Hello guys! Saan kami hindi guys? Mukbang guys. Ayan, pailing mo di. Hi guys. Mukbang channel. Ubus oh. Hello guys. Isa buong chicken po ang kakainin namin. Sabi mo dali. Buo po kan chicken po. Kasi po birthday ni ate. Okay. Itong isa oh. Parang wala lang alam pero naku mauubos na yung iyong kalahati ng chicken. Ay nasa legs. Noy. Nasa ina si legs. Piling mo sa inday yung legs. Yung kapot mo. O nasa ina. Ah! Ako water. Kamu guys. Guys. Upuan pa baksin ko po. Ini po hindi.